Hi friendship and welcome back to our channel. In today's video, gagawaan natin ng review itong Megan Peel Off Clay Mask. This one. Nabili namin to sa Shopee guys and maganda kasi yung review dito. Nabili namin to for 80 pesos lang yata. Or 90 something. Basta something ganun lang yung price niya kasi naka-sale. So, yun na nga guys. Without further ado, umpisahan na natin. So guys, disclaimer, bago natin umpisahan yung video na to, hindi po to sponsored ng Megan. Ano po ito guys? Binili namin with my own money. This is Megan Peel Off Clay Mask with charcoal extract. Help removes impurities and lighten skin, leaving your skin look fresh and glowing. Yan nakalagay. Direction for use. Apply evenly to face, avoiding eye area. Leave on 15 to 20 minutes or until dry. Gently peel off the mask from bottom to topward. Rinse with warm water for best result 2 to 3 times a week. So, yun. Yun yung gagawin natin today, guys. Ingredients. Aqua, polynyl alcohol, propylene glycol, charcoal powder, hamamelis, Virginia, leaf extract, dipotassium glycyrrhizate, tama ba? Yun. Then, meron siyang perfume. Oh, may scent to, guys. Caution. For external use only, keep out reach of children. Discontinue use if skin becomes red and itchy during and after use. If symptoms persist, consult a doctor. Yun lang, guys, yung nakalagay dito sa likod. Here, ayan, nakalagay naman lahat. Yung direction is ito. So, umpisahan na natin. Tanggalin natin siya dito. Wala ding nakalagay, guys, kung gano'ng expiration niya. Sorry, ganun ako ng ganun. Habarado kasi yung ilong ko eh. Nakakainis. Walang nakalagay. Ito, expiration date. 7/22/2021. Wow, matagal. Matagal yung niya, expiration niya. And ito guys, yung brand niya. Ayan, sana nakikita nyo. So, buksan na natin to. Na pala ako, naghilamos ako ng mukha kasi naka-makeup ako kanina. Yung kilay lang yung hindi ko tinanggal. Kasi baka mamaya malagyan yung kilay ko, matanggal. Diba? Ayan, naka-seal siya guys. Yan. Okay, ito naka-seal pa. Oh. Yan siya. Dapat siguro may brush akong gamitin, ano. Tanggalin natin yung salamin natin. And ito na lang brush na to yung gagamitin ko, guys. Kasi wala akong ibang brush na malaki na makita. Hindi kayo masira tong brush ko. Hindi naman siguro, no. Sige, ito na yung gamitin natin. So, mag-apply na tayo, guys. So, yan guys. Nakita nyo na yung nilalagyan ko. Ganyan ako ng ganyan kasi yung perfume niya guys is nag-sting sa mata ko. And, ayan, magluluha na yung isa kong mata. Parang very wrong yung paglalagay natin ito, naiiyak na ako. Naiiyak na ako, guys. Sobrang, ang tapang nung scent niya. Amoy pabango talaga. Alam mo yung pabangong amoy alcohol? Ganun siya. And, ayan o. Paluha na yung mata ko. Oh my goodness. Pero tuloy lang natin. Kasi mawawala naman yan maya. Maya mai-immune na din naman ako.
Sana. Babalikan ko kayo, lalagyan ko lang yung aking buong muka. And, eto na siya guys. Yan na yung itsura niya. Gosh, naiisip ko palang feeling ko ang hirap nitong alisin. Hindi ko pala siya sinaga dito kasi may active pimple ako dyan, guys. So, babalikan ko kayo after 20 minutes. Antayin lang natin itong mag-dry. It's already... Oh, hindi makita. 4:34 p.m. And babalikan ko kayo ng around 4:54 or 5 p.m. Yan, pa-dryin lang natin to. A few moments later. And guys, hindi ko na mabukang mabuti yung aking bibig, pero 2 minutes before 5 na. Hindi ko maipakita sa inyo kasi hindi nyo rin naman makikita. Medyo basa-basa pa yung ibang part niya. Patutuyuin ko lang. Patutuyuin ko lang guys bago natin i-peel off. Grabe. Hindi ko mabuka yung bibig ko. Pag binubuka ko siya, sumasakit yun nandito. Ang sakit. Yan, it's already 4:59. Yan. Ang pogi nung nasa wallpaper ko, no? Ano yung hashtag si Kid? Dati may nagtanong sa akin, boyfriend ko daw ba yung nasa wallpaper ko? Artista po yun. Yan. Ito kasi medyo basa-basa pa to, oh. Tsaka ito. Pero maraming part yung tuyo na. So, babalikan ko ulit kayo, guys. Kapag tuyo na talaga siya. Kasi 5 na and yan. Hindi pa siya masyadong tuyo. Ang sakit. Oh, naririnig niyo ba yun? Pero sige, i-peel na natin yung bandang part na tuyo. Ito muna sa baba yung umpisahan natin na. Oh, shit. Oh, grabe. Hindi ko kayo ma-focus, guys, ha? Kasi sa phone lang yung gamit ko. Pero, kita-kita ko sa salamin yung mga whiteheads na sumasama. Ang galing. Oh, yan, oh. Ang dami, oh. Oh. Oh, my goodness. Ay, my God. Aray ko. Huminga muna tayo. Sobrang sakit. Huh. Ito pa lang inaangat natin, oh. Oh my goodness. Ayan na siya. Ayan, oh guys, naiiwan yung part na basa. Mamaya ipipil off natin yan, ha? Hinga. Ito naman kabilang side. Sobrang sakit, guys. Oh my God. Anong ginagawa ko sa sarili ko? Hinga. Ay ko. Tapos may mga buhok-buhok pa siyang sumabit. Alam mo yun, masakit na nga siya kasi mabalbon yung mukha ko. Ay, as in may maliliit na balahibo. Tapos parang tutulo yung laway. Parang tutulo yung laway ko, guys. Parang ako naglagay ng masking tape sa mukha na inaalis. Sobrang sakit. Oh my goodness. Ayan, oh. Ito, diba? Ayun, nahihila niya yung aking skin. Very wrong. Ayan. Yan guys, tignan din natin yan sa ilong. For sure madami itong makukuha kasi ang tagal ko nang hindi nag-aalis ng whiteheads. And oh my God. Tignan natin yung may part ng ilong. Yaks! Hindi ko kasi kayo masa-zoom in, guys, eh. Pero adiri! And yung whitening effect niya, kita naman, ayun, parang maputi yung mukha ko ngayon, no, compare kanina. Grabe, sobrang kadiri. Kadiri, guys. Grabe. And natanggal yung mga ano ko. Ayun, no. Yung bigoti ko nabawasan. Tapos yung mga balabalahibo ko sa pisngi. Ayan, kasama. Kaya pala masakit dito, oh. Meron akong active na pimple, isa. Ayan, dumugo, oh. Oh my God. So guys, babalawan ko na yung mukha ko ng warm water and babalikan ko kayo. So,
na guys, nakapagbanlaw na ako. Nakikita nyo ba yan? Ayan o. Medyo naglight nga yung skin ko. Nakikita ko sa salamin. Meron nga siyang whitening effect. And natanggal niya guys yung aking mga whiteheads sa ilong. Tsaka yung dito. Ayan o. Kasi ang tagal kong hindi nag-harvest ng whiteheads. Nakatamad kasi minsan, di ba? Ayan. Wala na siya. And yung ano ko dito, yung bigote ko nawala. Yung dito lang yung natira. Ang cute. Parang kong hito. Yan. And then dito ko, ayan o, kuminis din. Ang sarap niya hawakan, ang lambot. Pati yung ilong. Tsaka yung face. Ang lambot niyang hawakan, guys. Ang sarap niya sa mukhang gamitin. Yun lang, kasi pag inaalis mo siya ng ganyan, yun lang yung ayoko kasi sobrang sakit. Ang sakit niya talaga sa mukha. So, yun lang guys, and uulitin pa natin gamitin tong black mask na to. Sana nag-enjoy kayo sa aking review, and approve to sa akin guys. Mare-recommend ko to sa inyo na itry nyo din gamitin kasi sobrang sulit na 100 pesos nyo dito. Sa Shopee ko to guys nabili. Yun nga lang, nakalimutan ko yung link nun. Pero ihahanapin ko na lang din, ililink down ko sa baba para makita nyo din, ha? Bye! Love you! Kita-kita ulit tayo in my next video.